So yung mga kasolid, kumusta po kayong lahat? At start na tayo magluto ng nilagang pata. Yun o. Meron tayong pata dito, inugasan ko na. Isasalang na lang natin mga kasolid. Bigyan natin ng tubig. Hintayin mo natin kumulo mga kasolid. Balikan natin mamaya. So yung mga kasolid, update tayo. Yun o, kumukulo na. Alisin lang natin yung mga lumulutang scab. At dahil naalis ko na yung mga lumulutang scab mga kasolid, start na natin sangkapan. Nalagyan lang natin ng patis, pampalasa. Nalagay tayo ng sibuyas. At yung daon ng sibuyas, isasabay natin sa pagpapalambot para mas lalong malasa yung pata. Lalagyan din tayo ng pamintang buo. Tatakpan lang natin siguro to. Siguro bigyan natin ng 30 minutes hanggang sa lumambot siya mga solid. Balikan natin mamaya. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 30 minutes, sabit tayo. Yun o. Sobrang napakalambo na ng pata ng baboy, oh. Siyempre, meron din akong ano dito, mais, patatas, tsaka gabi. Ilalagay na rin natin. Gabi, yan. Tapos patatas. At tatakpan ko muna hanggang sa lumambo yung nilagay ko mga solid. Balikan natin mamaya. At shoutout ko nga pala si Wilson Mendoza ng Magalang, Pampanga. Shoutout sa'yo, sir. Yan, update na naman tayo mga solid. Yun o. Malambo na yung patatas tsaka yung gabi. Ihiwalay ko lang yung gabi mga solid. At dudurugin ko yung gabi mga kasolid. Ito yung magsisilbing pampalapot ng ating nilaga. Masarap kasi sa nilaga yung medyo malapot-lapot yung sabaw niya mga kasolid. Lalagay na natin. Init. At maglalagay na tayo ng gulay, yung pechay, tsaka yung ano, yung siling berde. Ilagay na rin natin. At tatakpan ko lang ito hanggang sa lumambot yung gulay. Tapos anong gagawin, boy sipat? Bangon na po. Ipe-plating ko na mamaya to. So yun mga kasolid, ito na nga akin nilutong nilagang pata ng baboy na may gabi tsaka mais. Meron din tayong sausawan na silid na may toyo. At dahil nabias ang pagkainok pa, ano gagawin? Kainin na po. Parang wala ka sa energy ah. Kaya na po tayo mga kasolid. Kaya ko ka na. Sabaw. Malapo-lapo yung sabaw natin. O, magsabaw ka. Ito yung sa akin, oh. Yung may ano. Sobrang lambot ng ano mga kasolid.
Sarap po mga solid. Meron tayong ano dito, toyo na may sili. Sausaw natin, yun no? Ano po? Sausaw natin, no? Cheers tayo, boys, ipat. Cheers. Kain po. Ang tayong gulay. Gulay tsaka mais. Ano, sili tsaka ano, ha? Sarap ba? Oo. Ay po. Shoutout po kay Smiley Cyrus. Siyempre, shoutout ko rin si ano, Wilson Mendoza ng Bagalang, Pampanga. Shoutout sa'yo, sir. Grabe yung ano natin sa usawan. Toyo tsaka sili, oh. Ternong-terno talaga. Meron tayong patatas, oh. Ang lalagyan ng hiwa, kahit makaisa ka lang, solve ka na. Kakain din tayo ng mais. Siyempre. Ada. Pati buto masarap. Ay, grabe. Siyempre, di natin ubos ito pag ditira natin yung kapkam. Ano, boys, paano busog ka ba? Opo. So yun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masyang kainan. Maraming salamat po sa mga subscriber, sa mga walang sawang sumusuporta sa aming channel. Ano, hanggang dito na lang. Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po mga solid.